Ngayon pa lang antay, nakaisa ka pala? Pangalawa na ito nahulog isa. Ayan, ang aming tilapia ay naging manok na. Alas pa lang daw. What's up mga ka-dragon? Good morning! Ayan, nandito tayo ngayon sa tabing ilog. Yan, walang katapusang patanga. Ang patanga gang. Ayan, susubukan ulit natin magpatanga dahil kagabi ay sobrang lakas ng ulan. Sa ganitong panahon daw sila maraming nakakain pag yung katatapos ng ulan. Tapos biglang uminit. Yun ang sabi na Antipasay. Ayan, kasama na ulit natin si Garda Versosa. Ayun na siya, nagpakat na ng patanga. Mayroon pa kaming dalang pamingwit. Dalawa din yung aming dalang pamingwit. Namimingwit na yung dalawang senior doon, excited na sila. Let's go guys! Yan, start na tayo. Tara guys, balikan natin yan mamaya. Mangawil muna tayo habang inaantay natin. Magwatak-watak kaya kayo. Ano ante? Diyan o, sa talukan. Baka may doon dyan. Sarap magliblig. Malaki ang kantiligaya. Ha? Malaki. Yan nyo guys yung huli ni Andod Diba? 1 kilo na Parang nabili na yan. Binili mo siguro yun sa palengke na. Ay, wala. Dito yung mani Sabihin nila. Sabihin nila. Ano na naman. Daw? Binili na naman nila sa kuwan. Ano yung matabugan mo? Oo. Malaki rin. Ito may may dalag. Ay may hito. Sampal pa yan. Oo. Huli ng kapatid ni Gigi. Ayan na. Wow, nice! Ang tiligaya, may nahuli siya, Abi, matinglang. Nilait-lait! Nilait-lait namin kayo, may makuha rin daw sila dyan, kataltalunan. Ang damag gaya. Talaga. Galing nanti very good. Mas daya tayo nakalutang na yun. Baka abutin tayo ng hapon, Ayan na ang ulan, wala pa tayong huli. Ay, may isa na pala sa Tiligaya. Ano ba yung dulo nito? Si Kuya Dan at Santi Pasing guys, wala pa rin huli, tahimik pa sila Pag angat niya, wala na siyang apan, kinakain siguro ng kuwan, paitan. Marami daw paitan doon sa Nagrarabot siya, naibus mo lang ngayon, sabi niya. Makaungutan. Yun huli ni Ano Salaman lang. Damdama. Swerte talaga sa Anod. Ano isang? Kami naman Nod, iwan mo na yung banit mo. Naku, pagaling pa man namin magbandi laging walang hulay. May sumpa yung mga kamay namin Pangpatanga lang kami. Pasmado kayo. Kaya nga. Subli na rin. Hindi ako maniwala. May ginapili yung isda na. Wala. Kung talaga swerte. Yun talaga. Kung may tiyagaan na rin. Nag-groden guys. 3 oras na ako nagabanit. Kahit isa wala makuha. Yun! Galing! Ano Adong? Galaw-galaw Adong! Tamatlas na nga to, maliit. Mukat Nakalak na yan. Aray. Talagang tawagin ka ng papa ni Lia. Pare-pares ang size Talaga naman si Banggilat. Parang galing pispal ba? Mayroon daw doon guys. Ginatawag ako ng tipasing. Malaki daw guys.
Nagrigat tirani rin. Wow, nice. Oh, di ba? Ngayon pa lang antay na kaysa ka pa lang. Pangalawa na ito nahulog yung isa. Ayos eh. Ikaw Kuya Dan, 0. Kaitan. Paitan, nagrarabot ti Paitan. Hindi man magpahuli nga Rod. Wala, yan ang ulan. Kadilim. Nagakulog pa naman, tita. Naririnig niyo ba yun? Kainit-init kanina, no? Iwanan nyo na yung banit niyo. Iwan mo na dong yung banit. Ako na mag-uwi. Pag naibagod, babaan nyo ako. Yung presya eh. Kababaw lang yan. Bawal daw itungkod yan. Dito niya nabalikan eh. Pag naigamad. Ante may kakain. Pagbalik niya dyan, marami na 5 kilo ka. Oo eh. Naubon-ubon dami na yun. Iwan ko, hindi na magkasa, iwan mo na. Kami na bahala. Ay, unod. Di nakasya nod. Amin na yan. O, yung sa supot. Goy. Hindi kayo. Puputol yan dyan sa tubig. Hindi mo na. Talagang nagmanak ka kay Antipasing eh. Magaling mga well. Iya, ano? Nakabulos na. Nakakungkal. Agkarakaltag? No, hindi. Santi pasay. Sumanulte. Baka pabarsak na. Karakas day ka. Parang ang ganyan niya Oo. nang walang gawisan niya sa tubig eh. Ganun niya. Oo. Pag angat niya, wala. Naibos mo la ato'y apan ko. Panganda mo magpangan. Ayan guys, change plan. Wala nang kawil-kawil. Mag-ano na lang daw. Marami daw gatakbuhan dito. Plan B. Plan B kami. May plan B. Kaya lang wala kaming dalang bobo. Maganda sana kung may bobo. May nagatakbuhan daw dito, sabi ni Kuya Dan eh. Never give up. Luna ba kayo nandun? Luna? Oo, yun nandun o. Ay, hindi na pagtawidan? Oo. Sako? Ang babaw yan. Ito ba yung pagkamilan natin? Oo, yan dalawang kaon. Yan guys, wala tayong nakuha isda, ito lang. Ang pagkita mo rin yung nating nakuha eh, yan. Damo. Pagdami guys sa kami. Basta- Matatalino guys yung tilapia dito sa banda rito. Ayaw nila ng kangkong. Ayaw nila ng patanga. Mga juicy. So ito guys ang aming iuwi. Nakahingi kami ng papaya. Hindi effective ang patanga dito. Matatalino ang mga tilapia dito. Tayo sa dating binyo natin. Pang pretzel lang talaga yung patanga. At pang fish pan. So ayan guys, dahil konti lang ating nakawil, mag-aaris caldo na lang tayo. Ayan, naguli tayo ng manok ni Garda Versasa. Buti na lang. Oh, native. Masarap ang aris caldo ngayon guys dahil malamig. Nilagay pala namin yung patanga dyan sa pretzel guys, yung dati. Bawang sibuyas. Kaya lang wala ring huli. Ang ating guys, chef, si Ate Madonna, dumating na. Simulan mo ng pagluluto. Yung kuha sa ate. Ako ay kapalitan niya man ako galuto ah. Ganda ng dito, view. Sa kwarto, paano maluto? Ayan, ang aming tilapia ay naging manok na. Magkauma rin daw yung tilapia. Pero Kaya yung maging tilapia manok kanina tayo. guys, kumasyan ay na ulam namin kanina. Nilagyan na lang ulit namin ng papaya at saka saluyot.
Namiss ko yung ganong luto eh. Ganong ulam, sarap. Dito nga, Yan, lagay na natin ang balagkit na bigas. Bigas. Pakuhat ni Auntie Lagaya, guys. Bakit? Ako din sa J, bago ko sa cabin. Oh, kadami oh. Kadaming saw. Daming sawla. Ayan guys, may isang kaldera. Ang lugaw. Aros kaldo. Masag na parang. Ayan sa Amoy pa lang. Wala guys, kami lang guys yung nandito ngayon dahil mayroong gampanin sa kapilya po sina Gretchen at saka si camera girl, si Gigi. Kami muna ang may iwan, Yan. mamaya sabay-sabay kaming kakain. Hindi pa sinat sa kasi Billy Present. Kami lang uubos Kami ang yan. uubos nitong isang kaldero. Pagdating nila, ubos na. Pati yung may-ari ng manok, ubusan na rin natin. Ayan guys, ginabi na tayo sa pagluluto. May isang kaldero namin guys. Pero luto na siya. At dumating na rin ang ating mga ladies. Sexy yarn. Yes, guys. Nakadress yarn. Kabilang Nakadress ng yellow. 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 tayo mga nang. Saan si Gigi? Sakto luto na. Sakto ah, walang kakonkwan. Inside the car. Magtiliwas ba? Mag-ensayo. You know? May patis na may sili, sarap. May isang nakawa, guys. Parang magpadaya ah. Kulo kasi kaming huli sa patanga. Kaya napunta sa Wala mas manok. matindi pang na ano. Sila ang natangahan. Dali na dito. Ay, maliit. Ako na namin to guys, merienda. Kapunan na. Gabi na nga. Merinda pa. Parang kasarap ng suka oh. Bukon nga ako. Lagyan natin ng ano, lagyan natin ng kalamansian mga gayatan ko. Suka ba yun? Di ba tayo? Hang! Ay, yung. Yan ang hindi ako makakain ng kwan. Sarap. Ano kasarap? Pero patis yan, Je? Hindi. Patis na may suka yan. Patis daw na may suka. Ang basuka na? Oo. Kaya patis yung tayo. Matanggal yan pag ano, magkakalamansi ka nga, di suka pa. Ciao! Yung kutsilyo Dali na na, dito. Blo? Oh, hi. Hindi naman Hindi, pisto na ng tipasan. Nangan tayo. Dayan po yung nagdaktal di cloak. Ay, kutsara. Para madaling kwan. Kung sa mo di kwanan. Atay. Kahirap pa Jay, natin. ako wala. Madi mabirok, Jay, Kahirap pa kwa. natin dahil karami. Kaya lang yan, habang tumatagal. Next in line. Yeah, ingay. Kain na dito, oh. Masarap yun. May fried garlic. Si Balong? Nagsunod kay Kuya Billy. Talaga naman. Kaya ito kaya sa? Ah, ciao. May kutsara siya dyan. Masigulo na naman tayo ng bahay. Magsandok na kayo, Kuya Dan. Ginentay ko pa yung kulong. Ano sarap kila pang? Sarap ay, tawagin niyo si Arap. Parang daw kila Jiret. Ang teligaya! Kalamansi! Hanapin natin yung laman. Ba't wala na rin? Ay, bato ko lang. Bato ko lang. Masarap. Sarap. Hindi mabirok kay lasag. Saan sa'yo pa yung ta? Paano sumago? Wala na tayo. Oh, kalamansi. Kailangan lagay ko dyan ng wala ano. Ay, yung isang ketchup siya. Oh, Akong... kanin lang ilagay mo sa akin. Ha? Kanin lang. Kanin lang. Ay, marami. Ayaw niya ng manok na hindi na ipupok. Sama na muna. Sama na muna. Huwag na, meron na. Ito may kalamansi dito. Nay. Hindi yung kutsilyo na yan. Ay, ito na. Dito. Yan Hindi yan, ito. Basta ako magkain ng gutom.
Sukuan sana, chili oil. Meron siya bahay. Ay, Magpasandok ka na ba naman doon sa labas? chili oil sa bahay. Doon sa labas. Tumigil ka, Peng. Mangan tayo, ka-dragon. Kain tayo guys. Tignan mo nga, nakalimutan na namin mag-aya. Sobrang excited kami kumain. Awas na. Hindi kang nagtapto. Paminta. Ang hangge. Tao na. Wait lang, ipakilo pa lang ito tita sa. At mayroon lang. Mamaya na yung may suka at saka may kwan. Ang palong. Sila Ate Granta guys, wala pa. Bahala sila dyan. Uli sila. Nasaan yung garlic? Yo? Garlic. Sila saka matira. Yung garlic. Wait lang. Kain po. Ano ito? Pinipig? Onion. Kabi mo kini amin. Ano to? Paminta yan. Madami. Ba talagang lasa ng native na manok? Sa aros talaga. Buwas yung lahat doon. Lasa. Sunod yung kalapati ni Bruno. Madami to. Sunod yung kalapati balaw. Ako rin. Kabibili pa nga lang. Sige pa. Tama na. May sili na, may paminta pa. Saan ka pa? Kung hindi pa rin magkahang, ipisa niya yung sili sa mata. Ano, patungan mo? Patungan mo? Saan na sila yung arapay? Sweetheart mo, tayo hindi mo tawagin. Sweetheart mo. Nakita ko nakatambay kila pa na Si Puti. Bawa? Whitey. Ging Tagalog ko na lang. White puti. Si Lolo puti. White eh. Lolo puti. Long, anong honor mo, Long? Sabi mo alas long. Sabihin mo lahat kung alam mo. One. Sabihin mo yung mga Ribbon. ribbon mo dyan. Nakasakit. Best Guys, in. din ano? Best in. Mga nilugaw. ESP. Mathematics. Nilugaw ka nun tayo. Baka sa sunod na, wala na. Wala pa namang patawag sa lugaw yan. Ayaw mo ng paa. Baka daw magdoble yung paa niya. Baka maging tatlo. Kasi ay pala yun na egg. Hindi ko nakita. Kanina hindi. Dalawang nagahin pati siya. Taon ni UNESCO, taga-tangad. Wala galabas. Tinawag si papa mo. Lumber po dito. Hirap na eh. Meron pa dito. Oo, sunod ka. Dito kalsada. Isakot mo na rin Wala pa nababawasan niyo sa akin. Kanin na lang akin lahat. Kanin man lahat yan. Hang. Lalo pag chicken oil, ang nilagay mo. Ay ano, yung chili oil. Ayaw eh. Oil lang gasok-asok ha. Balunan? Masarap ka. Habang tumatagal, nasarap. Sabi ko ay si May paminta na, may luya ka pang makagat. May bawang. May sili. Ang wala na ito. Minta may luya, may sili. Kaya pala sobrang anghang. Busog ako Ako naglagay. Kaya paminta ka Sinisipon na ako eh. Dami pa, bibili. Dagdagan ko nga. Manghang to eh. Ito, chicken flavor. Manal. Gusto ko nga pala. Nako. Nagipata mo. Chicken lang rin to. Lagay ko to. Ay, hinako. Siya, meron pa. Pahinga muna. Ay, ganon. Akala ko ayaw mo eh. Hindi pa natin nakakalatay. Ay, nagkagatay na eh. Ito lang kanin mo siya. Wala, kadami pala yun. Tawagin mo si ano, Cha. Salop yun ang tayo. Lolo mo pa siya. 5 sakal. Anghang. Hatidan mo kaya doon. Excuse me po. Hindi mo punta yun. Ano siya? Tayaw. Chicken batch. Bade.
May Yun, may nakita ko. second batch tayo, guys. One batch pa lang sa akin. Wala ka pa nakamate. Mahina kayo magkain. Kahit maanghang, masarap. Sarap na bagal-bagal ka magkain dyan, mag-uwian na yun. Lang, abot mo nga yung ano lang. House mo. Bawang. Sa katuwang ka. Lang. Abot mo yung bawang. Nawala yung pakpak. Yung leg nga, di ko nakita. Kinuha ko. Yung. Kalambot ang karne niya. Ay, Ilang bakpak. talagang hindi ko pinatay hanggang kwan. Hiling sana mag-anong mo. Diyan ko ba? Ha? Pressure cooker. Marami pa. Hanggang ilang batch ka? Hanap lang ako. Kung saan ko nagbili, nagaganito rin kayo? Kala ko dito lang sa Pilipinas. Hindi lang siya Kala ko dito lang sa Pilipinas. mga frozen na ano. Manok na nabibili mo 45 days. Baka siguro yun ha. Stout, ay. Nagdakal ata, bakit? Aba! Malak di pakpak, paborito. Ikaw nagluto tino kaya kailangan malaki no? Ano, hindi niyo na kaya? Talaktak ang pawis eh. Surrender na ako. Tubig oh. Ano? Di ko na kaya. Surrender. Hanggang second batch daw. Nakasikin ba? Dami pa nito, oh. Nalikab-kabin mo dilaw na ngayon? Wala, kasubuhan. Tapos sobrang lamig ng hangin dito, guys. Sarap magkain ng rice caldo. Nag-iyakan naman kayo. Sobrang anghang. Guys, na yung mga ribbon ni Balong. Ah, payabang din. Di-display talaga. Sa nakikita. Meron siyang best in mathematics. Best in ESP. Ano yon? Ano yung ESP? Pagdukasyon sa pagpapakatao. Edukasyon sa pagpapakatao. Wala kasi tayong subject na ganyan yata dati. Edukasyon sa pagpapahalaga. Best in English, ba? Best in English? Sample nga lang. Ah. Para naman hindi kami How old are naniniwala. you? Kunamon ah. Best in science. Best in, ano yan? MTBMLE. Ano naman yun? Mother tongue. Mother tongue. Tapos, Medal. Yung award niya, ano, yung, 7 runner-up. hindi, yung meron siyang ano dyan eh. Maliit lang yan, pero maliit lang yun si Balong, pero naman, Disiplinado ako award. sobrang, ano niyan, sobrang galing sa school. Adi mo na may isa. Siyempre ito rin, si Chacha with honors. Nasa. yan guys, gusto lang po namin magpasalamat kay Gayam. Yan, may pag-gift po siya kay David Charles Santiago. At syempre kay Sir Joby. Sa mga tito, tita, kay Billy Boy. Yan, thank you so much. Yan, naka ano si Charles. Nakahipo. Masayang masaya ang mami. Charot. Yung mami talaga ang masaya eh. Hindi, nagsumikap naman siya. Kumbaga, ano naman, deserve niya naman yon. Dahil naka with honor po si Charles. Yan. Thank you po. Thank you po. And guys, thank you po sa panonood. Sana ay nag-enjoy po kayo sa aming simpleng hapunan. Ayan. Ano ante, paseng? Nabusog ka ba, Ante Ligaya? Busog na busog. Oh, busog na busog. Nakailang kon ka, sandok? Dalawa lang. Dalawa. Oh. Bibihira yan guys na makakain siya ng ano, yung maramihan. Kasi ano na lang siya kung kumain. Hindi siya ganun kadami kung kumain. Yan guys, good evening po. Ay, good night po. Good night. Bye po. Good night po. Bye. Bye-bye na. Bye-bye.